Tonight recipe po ay magluluto po tayo ng stir-fried shrimp with vegetable. At ito na po yun, guys. Ito nalinis ko na po to. Tanggalin na lang natin ng yung balat. Mas mabilis talaga, guys, pag ay tinatanggalan ko na kasi siya ng parang kanyang intestine, parang mabilis na lang ang tapos na ang ating shrimp. Ito naman ang ating pang-sakit. Actually, ang ating recipe pala, guys, is stir-fry shrimp with bell pepper, buttered garlic. Ayan siya. Natin siya ng ganyan. Kaya dinikdik natin, guys, para mabilis na ang tanggal ng balat. Ayan na, guys. Gusto ko kasi sa garlic butter
shrimp. Marami talagang bawang kaya isang bowl talaga ang ginagamit ko. Ayan. O, diba? Mabilis lang siya pag dinidip-dip na. Atin ang hiwain. Lagyan din natin na ayun guys. Umpisan na natin sa pagkakas. Lagyan natin ang ating bawang para yan. Ayun guys, medyo brown na siya. Lagyan na natin ang ating onion.
natin ng magic sarap. Optional lang po ito. Black pepper. Dinagdagan ko siya ng butter. Parang kulang yung kanina.